What's up mga pre, ako yung host, Alvin Pacheco, at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Ngayon, titignan natin ang isang RTX card. Sa wakas, hawak na rin tayo ng RTX Card by Nvidia, this time sa tulong ni Gigabyte. So ito ang Gigabyte RTX 2080. Alam naman natin na wala pang masyadong supported games itong video card na ito kasi hindi pa tayo makakapag-RTX on and off. Pero kung gusto nyo makita yung difference ng naka-on and off na RTX, soon gagawin namin yan dito sa Pinoy Rig Enthusiasts. Kaya kung ayaw mo bang miss out yan, huwag mo kalimutang mag-subscribe kasi libre naman yan. At pag nag-subscribe ka rin, malay mo may magustuhan ka pang ibang videos namin dito sa PRE. Kaya ayun, maraming salamat guys sa suporta ulit. Nakahawak na tayo ng RTX card. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo aabot sa ganito. So, eto na. Punta na natin yung specs ng product na ito. Ang Gigabyte RTX 2080 Gaming OC ay isang GPU na may Turing architecture na nag-i-specialize sa real-time ray tracing. Meron itong 8GB GDDR6 memory at kaya nito mag-support ng 4K resolutions at 60Hz. Ang recommended power naman para ma-run ang GPU na ito ay 650 watts. Sa dimensions naman, meron itong height na 50.2mm, length na 286mm, at width na 114mm. Sa ating benchmark, unahin muna natin sa synthetic benchmarks gamit ng Cinebench R15, nakakuha tayo ng 102 FPS sa OpenGL test. Sa 3D rendering naman gamit ang Autodesk Maya 2017, nag-render tayo ng isang customized PRE logo gamit ang V-Ray GPU renderer. At nakakuha tayo ng dikit na score laban sa ating GTX 1070 na card. Sa gaming benchmark naman natin, nakakuha tayo ng above 60 FPS and more sa ating 1080p and 1440p benchmarks. Sa 4K naman, si Monster Hunter World lang ang hindi nakaabot ng 60 FPS. Sa temperature naman, nakakuha tayo ng 75 degrees Celsius on max load, which is okay para sa card na ito. So, pumunta naman tayo sa unboxing ng product na ito since nakalabas na yung mismong video card at na-rundown ko na yung specs sa inyo. Tignan na lang natin kung anong kasamang items pag binili nyo ang product na ito. So, buksan muna natin ng pagkakito. And then, may box siya dito at dito nakalagay yung mismong video card. So, since nakalabas na yung video card, tignan lang natin kung anong laman nito. Okay, unahin muna natin sa papeles or documentations niya. Ito yung quick start guide. Dito nyo malalaman kung anong pwede nyo gawin sa inyong video card, kung paano nyo siya i-install at i-set up. Sunod naman is yung kanyang driver installation disk. Ibig sabihin, pwede nyo naman itong gamitin kung wala kayong internet as of the moment at meron kayong mga ODD base. Pero make sure na kapag in-install nyo to, i-update nyo siya agad. Last naman is yung kanyang parang promotional pamphlet, Auros Care. Sinasabi lang nito na meron siyang 4 years warranty at pwede nyo i-register yung product nyo online. So, yun lang naman yung mga kasamang items pag binili nyo ang product na ito. So, pumunta naman tayo sa mismong video card. Makikita natin dito sa harap na meron siyang tatlong fans which is may wind force design. Ayan, para makapag-dissipate ng heat ng mas maigi. Sa I/O naman natin, meron tong tatlong display port, isang HDMI at isang Thunderbolt port which is type C. Sa likod naman, makikita natin ang metal backplate ng GPU na ito which is may Gigabyte font dito sa harap and also meron siyang engraved design para rin maiwasan yung sagging ng GPU nyo at ma-increase yung rigidity ng video card. So, meron siyang metal backplate. So, isa pang interesting sa mga RTX card ngayon is wala na siyang SLI. Pero, pinalitan siya nung naka-integrate sa mga Quadro cards dati which is isang NV-Link connector. Ibig sabihin, NV-Link na, hindi na SLI ang tawag kapag gusto mong mag-multiple GPU sa RTX series na card. Basically, kung gusto nyo malaman yung ibig sabihin ng NV-Link versus SLI, siguro gagawa namin ng video yan, kaya huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Rig Enthusiasts para sa mga future videos na ganon.
Pero konting explanation lang, yung NVLink daw is mas mabilis kaysa sa SLI since yun nga integrated na siya dati pa sa Quadro. So mas improve performance pagdating sa multiple GPUs gamit ang RTX series. Dito naman sa bandang harap, may kita natin meron tong Gigabyte logo na umiilaw kapag sinaksak nyo kasi RGB to. And also merong GeForce RTX dito sa gilid. Para naman ma-run ang GPU na ito, kailangan nyo ng isang 6-pin at 8-pin connector. So, unang nagustuhan ko actually sa product na ito is yung kanyang aesthetics. Ang ganda ng simple black and silver design niya. Hindi masyadong takaw sa mata at yung RGB niya hindi ganun kadami, which is nilagyan lang nila dito sa Gigabyte logo. Hindi na yung parang buong video card RGB kasi medyo minsan masakit sa mata tignan kahit na paborito pa natin yung RGB. So, next naman is yung kanyang cooler or yung kanyang heatsink. Sobrang ganda mag-dissipate ng heat. Doon nga sa benchmark natin at stress test kanina, hindi naman siya nag-overload or nag-overheat. So, okay na okay yung fans ng GPU na ito. And also, yun nga, tri-fan design siya. Actually, ang huling na gustuhan ko sa product na ito is yung kanyang performance. So, benchmark nga pala namin yung video card na ito in 1080p, 1440p, and also 4K. Hindi lang kami nag-try ng synthetic benchmark games, nag-try din kami ng 3D application software which is ang Autodesk Maya para masubukan yung kanyang ray tracing capability. So, sorry guys, no, kasi hindi tayo nakapag-compare ng GTX 1080 dito sa RTX 2080 card na ito. Kasi as of now, na sinushoot namin itong video na to, wala akong 1080 na card. So, medyo nakakalungkot pero sana makabawi naman yung mga benchmarks na ginamit or ginawa namin kanina. Pero basically, based sa mga nabasa kong articles and also sa mga napanood kong videos, yung RTX series versus sa GTX series is medyo tapat ang laban pagdating sa 1080p at lumalamang lang actually yung RTX pagdating sa mas mataas na resolution or pagdating na sa 1440p at saka sa 4K. So, meron tayong somewhat 10 to 20% of increase pagdating sa kanyang performance. Pero yung mga games natin ngayon, wala pang support sa RTX as of now na nire-review ko itong product na ito. So, soon, sana makapag-review ulit tayo ng isang RTX card at matry naman natin yung RTX on and off para makita natin yung difference at saka yung paano papalo yung performance niya pagdating sa frame rates. Kasi alam ko kapag naka-RTX on ka, mas magiging mahirap para sa isang GPU mag-render ng real-time ray tracing. Kaya tignan natin yung maapektuhang FPS nun soon kapag meron ng available na RTX game. So overall, anong masasabi ko sa video card na ito? Masyado pang maaga sabihin kung worth it pa siya o hindi. Kasi hindi pa natin nakikita yung mga support nito sa 3D applications and also sa games, which is nga yung RTX feature niya, which is yun nga, mas magandang ray tracing rendering and also ray tracing capability kaysa sa GTX card. So, as of now, hindi ko pa masasabi, hindi ko rin siya i-rate kung gaano siya kalakas based sa ray tracing performance niya kasi nga hindi pa to supported. Pero ang masasabi ko sa benchmark na nakita ko as of now, well, may performance increase kaysa sa GTX series, pero yung price to performance ratio niya sa tingin ko mas magandang mag GTX pa rin kayo as of now na sinushoot namin tong video na ito kasi wala pa nga supported games and also sobrang aga pa para malaman kung worth it talaga yung RTX series. Pero good job sa Gigabyte para sa pag-implement ng sarili nilang version ng isang RTX card. Ang ganda ng thermal performance and also ang ganda ng FPS na nakuha ko based sa benchmark. So, bibigyan natin to ng Gold Award. So, ayun guys, medyo bitin yung RTX review natin eh. Pero soon, sana makahawak ulit tayo ng isang RTX card. Maybe from Gigabyte ulit or maybe sa ibang brand. Hindi natin sure. Pero ayun nga, pag lumabas na yung mga RTX supported games at sinuport na ni Autodesk Maya yung RTX feature nitong RTX series is syempre gagawa ulit kami ng re-review para doon. So dyan natatapos ang ating review para sa GeForce RTX 2080 ni Gigabyte. Also nga pala guys, meron kaming bagong merch na binibenta ngayon sa aming Facebook page. Kaya kung gusto bumili nitong dry fit polo shirt ng PRE, pumunta lang kayo doon at mag-message sa
page. So, ayun guys, nag-promote na ako ng merch. Pero, ayun, dito na natatapos ang ating review para sa product na ito. Kaya kung nagustuhan itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga comment kayo about this video, tanong about this video card, huwag kayong makalimot mag-comment sa comment section. At may mga sasagot naman ng mga pre dyan. Kaya kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe. Maraming salamat mga pre at see you on the next episode.